So the Bible was conditioned by the history. The Old Testament is the history of God's people, the Israel, during that times. The New Testament is the history of the first century Christianity. So mayroon siyang location. Hindi siya basta as if the modern churches will take it as if everything that was written in the Bible was for us. No. Meron silang cultural at saka historical conditioning, setting. Hindi siya pwedeng i-take natin yung Bible na parang sinulat lahat para sa atin. So mahalaga din yun na makita natin na ang Bible ay historical books. It records the Old Testament people, the life of the first community, the people in the Mesopotamia, the travel of Abraham. So meron siyang historical setting. Meron siyang historical condition. Hindi siya pwedeng i-take natin na parang as if sa atin lahat ito. Sinasabi din ng Old Testament kung ano ang mga nangyari noong panahon na ang Diyos ay tumawag ng unang bansa. At gamitin niya ang unang bansang ito. Ang unang tao na tinawag niya sa pananampalataya, of course, is si Abraham. Kaya tinawag na si Abraham na the father of faith. The father of nation. Those who will believe. So mahalaga yun. At mahalagang makita natin na ang Bible, meron siyang historical setting. Meron siyang historical limitations noon.